Hi everybody! This is Zoe Albert's Vlogs at kwentong buhay na naman tayo for today's video. So, eto nga, nakasakay nga ako sa minibus ngayon at papunta tayo sa Ziga Memorial Hospital dito sa Tabaco City para magpaturok ng anti-rabies dahil nakalmo tayo ng pusa 4 days ago. So, syempre, kailangan magpa-vaccine for safety dahil alam naman natin na delikado ang rabies. Guys, wag nyo palang ipagsawalang bahala ang kagat ng inyong mga alaga dahil mahirap po ang rabies, lalo na pag may sintomas na. Siguro naman napapanood natin sa TV na napakarami na ngang nasawi dahil dito. So, eto na nga, it's my second shot, kaya inagahan ko talaga dahil ang daming pasyente na naman ang pipila for sure. At syempre, kailangan maaga para mas maaga din makakauwi. Mindset ba? So, eto na nga, sumakay na ako sa padyak para mas mabilis. Pwede naman nga lakarin, more or less 10 minutes walking din siguro. Pero nagmamadali talaga ako, kaya magpapadyak na tayo. Ano ba? Eto pala yung lugar na di ko talaga maalala i-pronounce. Nainis pa nga sa akin yung driver ng minibus dahil tinatanong ako kung saan daw ako bababa. Pero loading talaga si ako. Bonto kasi nasasabi ko, pero alam kong hindi. Nung nakababa na nga ako, saka ko naalalang, Bumbon Tabaco City pala to. Syungabels lang. So, ayun, pagbaba ko ng minibus, nalito pa ako kay Kuyang Padjakers dahil ako yung una niyang kinawayan, pero iba yung pinasakay niya. Parang yung jowa mo, balimbing. Ang asim. Di ko talaga magets ang araw ko ngayon. Happy naman yung morning ko kanina lang. It turns out to be like this na. Pero kailangan cool lang tayo. Kasi pagdating sa hospital, mas stress pa tayo for sure. So, andito na nga tayo sa Ziga Hospital. Kinabahan na nga ako ng bongga dahil nung first vaccine ko, may tinurok sa legs. Na-trauma talaga ako doon ng very light. Baka this time, 2 legs na, char. Kaya guys, sa mga takot dyan magpa-injection at cat or dog lover kayo, umiwas talaga kayong makagat ng pets nyo. For safety din syempre. Nagpadiretso na nga ako kay Kuya Padjaker dito sa OPD or Outpatient Department. Ito yung area para sa mga pasyente na gustong magpatingin at para sa mga non-emergency cases. Kasama na ang animal bite treatment. At ayun nga, pagkababa ko, nagtanong muna pala ako sa staff on duty na nasa bungad para magtanong kung saan ang area for the second shot vaccine at itinuro naman agad ako. Kudos sa mga mababait na staff dito sa Ziga Hospital. Wala pang 8 AM nang dumating ako dito pero ang daming pasyente nang naghihintay dito sa labas. Lahat sila magpapaturok ng anti-rabies. Yes, ganito kadami dito ang nagpapaturok. May morning and afternoon schedule pala sila from Monday to Friday. Pero ang bilis lang ng process kaya nakauwi agad ako. Si Gabi naabutan kong nakahiga pa. What is this, Gab? So thank you for watching guys. Bye!